Hi guys! Monetize ka na ba? Kung oo, para sa iyo ang video na ito. Marami ang nalilito about sa cross-posting. Sino nga lang ba ang pwedeng gumamit ng cross-posting at sino ang hindi? Kung ikaw ay hindi pa monetize sa iyong personal account or sa iyong Facebook page, ay pwede kang gumamit ng cross-posting dahil ito ang makakatulong sa iyo para dumami ang iyong followers. Pero kung ikaw ay monetize na, hindi ka na pwedeng gumamit ng cross-posting. Bakit ka mo? Dahil hindi ginagamit ang cross-posting sa pagpapadami ng kita. Kung ikaw ay mayroong dalawang Facebook page at yung isa ay monetized na at yung isa ay hindi pa, alin sa dalawa ang pwedeng gumamit ng cross-posting? Tama! Siyempre, yung hindi pa monetize ang pwedeng gumamit ng cross-posting dahil ito ang tutulong sa kanya para dumami ang kanyang followers. Ang tanging magagawa lang ng monetized na Facebook page mo ay tutulungan na lang na ma-monetize din ang isa mong Facebook page na hindi pa monetize. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to follow, share, like, comment down below. Goodbye!